1, 2, 3, come on! Come on, come on. Hello mga kaibon, meron lang akong isi-share sa inyo. Alam ko yung problem ko sa mga daga, problem nyo rin. So, hopefully makatulong sa inyo. Dahil yung mga trap ng daga, pag malalaki na hindi na gumagana. So, medyo mahirap na silang yung mga binibiling trap hindi na gumagana, masyado nang matatalino. So meron akong naisip na trap at effective naman. So tuturo ko sa inyo kung paano ko ginawa yon. So hindi na rin kayo bibili, kahit yung mga cage nyo na available doon sa bahay nyo, pwede nyo gamitin. So kahit anong cage pwede. So ito ginamit ko, itong cage na to. Ito dahil sira na, natanggal na yung ilalim, nilagyan ko na lang ng screen. So para maging dito kasi may poop tray yan, saka plastic to, ginat-gat na ng daga. So ito na lang gagawin ko. So ito siya, ito gagawin ko. Ang kailangan mo lang ay bird cage na available, kahit yung mga sira na, basta wala lang butas. Tapos mga stick, tsaka bato, tsaka ito tali. Yan lang kailangan nyo. Kung yung gagawin, ito kasi na ginawa ko na to. So yung isang stick, talian nyo. So ito, isang stick na may tali, nakakonect yan dito sa pinto. Sa pinto, ayan o. Itong pinto. Sa pinto. Nakakonect yan doon sa pinto. Ayan, stick. Yung stick dito, nakakonect dito sa pinto yung tali. So, nandito sa kabila. Ayan, sa kabila naman to. So, nasa likod to. So, dito yan, ganyan. So, yan. So, nakaganyan siya dito. Yan. Yan, ganyan. Ito, gamit nito dito sa pinto, lalagay ko pampabigat para hindi na bumaba kagad. So, meron siyang alambre para bumaba kagad siya, ganoon. Kaya hindi maangat, baka mamaya maangat ng malalaking daga, hindi siya maangat. So yun. So, saka mayroong isang stick na ganito na nakasabit sa likod. Tatalian ng stick. Ito effective to guys, kahit yung mga dagang malalaki nadali na dito. So ganito. Yan, tatali mo lang sa likod to, ganito.
Kulang pa ako ng pansaping dito. Tsaka pagkain. Yan, ito sapin doon sa ilalim para hindi maano yung mga pagkain nilalagay mo. So, ilalagay yung pagkain din ng ibon kasi yun yung hinahanap nila. Yun yung kinakain nila. Ito, pag inapakan nila to, bababa yung pinto. Kahit anong cage nyo, bird cage yun, double cage pwede rin. Gamitin. Pagkain. Lalagyan mo ng pagkain. Sabay harap, tsaka may pinakadulo. So, yan na yun. Pakita ko sa inyo yung paano siya. So, yung likod niya, ito. Pag kumain sila rito, yan. Kakain sila rito, maapakan nila to. Ito, yan o. Pag napakan nila yan, yan o. Bumababa ang pinto. So, ganun lang. Yan. Ganun lang siya. Yung likod, ito. Yan, yan, ito. Ito yung pinto, oh. Ito, isasabit mo lang dito. Yan, sabit mo siya dito. Tapos, nakabara dito yung isang stick. Wait lang, ha. Stick. So, ito. Ito, dyan. Yan, yan, yan. Lang. Hawakan mo nga, sige. Hawakan mo nga. Saan? Hawakan mo, gano'n. Saan? Hawakan mo. Alin? Ganyan, hawakan mo dito. Yan, yan, yan. O yan, ito. Itong stick. Sabit dito. Yan. Yan, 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 yan. Yan, yan. Yan, yan. Para pag inapakan to doon sa loob, bababa to. Ayan, bababa yan. Yan yun. Ayan. Pakan yan, matatanggal to.
bababa yung pinto. So, ganyan lang. Kahit sa anong cage, pwede nyong gamitin yan. Oh. Lagay na natin. Let's go. Yan, lagi may dumadaan daga dyan. Yan.